Mga kapuso, karong buntaga ato makauban ang usa sa mga cast sa Agimat ng Agila Book 2. Walay lain kundi si Kapuso star Kim De Leon. Maayong buntag, Kim, and welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. How's your morning? Siguro that implies only if magising ako ng morning, no? Pero usually, pagkagising ko, I check my phone to see what's up, kung may updates sa work or sa relatives, ganun. And syempre, I get up and check kung may food. If wala, I'll cook and eat. And then, basically, I'll take a bath and go on with my day. Yeah, so that's it. For a fresh start this new year, may aabangan kami from you sa Book 2 ng Agimat ng Agila. Please tell us what's your role here. Yeah, I'm so blessed na nakasama ko sa Book 2 ng Agimat ng Agila. And my role, my character is a young boy named Jumong. Yeah, isa siyang who will end up in Nanay Berta's house. At doon niya mamimit si Gabriel, yan, si Senator Abong Revilla. And doon sa kumbaga kukup-kupin ako nila ni Nanay Berta and Kuya Gabriel. And then we will uncover some secrets of the Agimat ng Agila. And Jumong also holds something special. May talisman din siyang hawak. And that will also uncover Jumong's past, especially about his father. And ayun, dun iikot yung story ni Jumong around Nanay Berta and Kuya Gabriel. Anong mga preparation ang ginawa mo for this series? Hindi ako masyado nakapag-prepare kasi itong role na to, natanggap ako biglaan lang. It was like a day before the final pa-audition na nila. Pinaread ako, sinabihan ako na may paparead daw sa akin. And yun, surprisingly ako yung natanggap. Kasi parang late na makakast yung sa character na to for Jumong. So far, Kim, may favorite line ka ba from your character here? Favorite line? Wala pa kami masyadong nagagawang fighting scenes. Onti pa lang. Wala pa so far. I'll let you know, guys, kung meron na. Tsaka kapag nag-air na rin, actually excited na rin ako sa mga upcoming scenes pa. Nabasa ko na kasi din yung rest of the script. Ewan ko kung may kasunod pa yun, pero yeah. So Kim, kumusta naman ang samahan nyo sa set with the rest of the cast? Actually, ang kasama ko palagi sa eksena is si Miss Elizabeth Oropesa. And she treats me well. Sobrang bait niya sa akin. Ginaguide niya ako and parang in-encourage niya ako if yung good ba yung ginawa ko or what. So nagbibigay din siya ng mga pointers. And speaking of pointers, si Senator Bong, syempre, napaka hands-on niya sa mga co-artist niya. And of course, Miss Anya Lopez and Miss Universe Rabia Mateo, napakabait din. Bukod sa magaganda from the outside, sa loob magaganda rin. Super friendly, super approachable. And ayun, so far okay naman yung whole cast. So Kim, how different is your role here from all the other roles you've portrayed before? Well, hindi naman gano'ng kalayo. Nasa 21 pa lang naman ako. So, yeah. Pero ayun nga, I had to act younger. I had to remember kung ano yung mga kinikilos ng isang 14 or 15-year-old boy. It's different kasi yung mga yung dating roles ko parang sobrang close lang din sa age ko, parang gano'n. And ito kasi tsaka ito kasing si Jumong din medyo emotional siya, kaya nung una medyo kinakabahan ako, medyo parang baka may puro iyak kasi hindi ko magawa, parang gano'n. Pero okay naman so far na
na internalize ko naman yung dapat kong ma-feel as Jumong. If you were to describe your co-actors in one word, what would it be? Ayan, Kim. So let's start with Mr. Bong Revilla. Mighty, yeah. Rabia Mateo. Universal. Pwede ba? Yeah. Agree kami dyan. Sanya Lopez. Beautiful. Yeah. Just beautiful. Oh, syempre. Ayan. So, Kim, please invite all our Kapuso to keep on supporting you at para abangan ang Book 2 ng Agimat ng Agila. Okay. Mga Kapuso, maraming salamat po sa inyong suporta. Sana po ay tuloy-tuloy yan. At syempre, huwag niyo pong kalimutan, abangan ang Agimat ng Agila Book 2. Malapit na po yan. Maraming salamat po mga Kapuso. Kini ang At Home with GMA Regional TV.